Sa paglipas ng mga araw ng kanilang paglalakbay, kung saan-saang lugar na sila noon nadapo, si Apolonio halos hindi na makilala dahil sa dugyot ng kanyang itsura. Bukod kasi sa madalang na silang naliligo, may mga pagkakataon ding nalulubog silang dalawa sa putik na siya namang dumidikit ng husto sa kanilang balat. Nang marating nila ang dulong parte ng baryo ng Josefina, doon na dahan-dahang nagbago ang kapalaran nilang dalawa. Animoy sa paglipas ng mga araw ng kanilang paglalakbay, unti-unti nang nawawala sa kanilang mga isipan ang paghahanap sa anak ni Apolonio. Hindi nila alam pero pakiramdam nila tila bang may kung anong bagay ang nagsasabi sa kanilang isipan na limutin na ang bata. Sa pagdating nila sa bayan, nasipat nila ang napakagandang lugar. Unang beses pa lamang sila doong nadapo, kung kaya't aliw na aliw silang dalawa sa pagsilay sa mga tindahang naroon. Bagaman walang pera, kontento na silang makuha ang mga ito ng kanilang mga mata. Kinahapunan, habang naglalakad silang dalawa, ramdam nila ang pang-iilag ng mga ito sa kanila. Si Apolonio noon, halos hindi na makatingin sa kanilang dinaraanan dahil sa pagkahiya. Kampante naman sila sa lugar na yon kahit papaano sa kadahilan ng wala sila doong nararamdamang kakaiba. Apolonio, mas mabuti sigurong ituon muna natin ang ating mga wisyo sa anak mo. Tsaka na natin yung pagkaabalahan kapag nabawi na natin siya. Wika ni Mercito, pagramdam nitong nalulunod na sa kagalakan ang kanyang kaibigan. Nang marinig naman ni Apolonio ang kanyang sinabi, bahagya naman yung natigilan sa kanyang kinaroroonan. Makalipas lamang ang ilang minuto, dahan-dahan na yung tumahimik at kasabay nito ang pagbaling niya ng kanyang atensyon sa daang kanilang tinatahak. Sa isang iglap, muli silang naglakad papalayo sa bayan na para bang wala na silang nararamdamang pagkawili sa mga bagay na kanilang nasisilayan. Sa pagsapit ng gabi, nadapo sila sa masukal na parte ng lugar. Yon ang pinakaangkop nilang mapagpapahingahan, gawa ng hindi naman sila maaaring manatili sa sentro, lalo pat maraming mga lasinggerong gumagala. Wala namang takot doon sila Mercito, subalit mas mainam nang mag-ingat. Baliwala kung makakapatay siya sa lugar na yon, lalo pat hindi naman siya kumakain ng laman ng tao. Sa paglalim ng gabi, habang nagpapahinga silang dalawa, tila ba nakakaramdam sila ng pagbabago sa lugar na kanilang kinaroroonan. Unti-unting sumisimoy ang hangin sa paligid. Yung mga sanga ng puno, nararamdaman nilang sumasayaw. May naririnig na din silang mga pagtugtog sa paligid, indikasyon na merong nagaganap na kasiyahan sa buong lugar. Sa pagmulat ng mga mata ni Apolonio, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanila ang napakagandang tanawin sa malapad na palayan. Sa unang tingin, akala niya yun ang bayan na kanilang pinuntahan, subalit nang maipaliwanag na sa kanya ni Mercito ang mga bagay-bagay na kanyang nasisilayan, doon niya napagtanto na ang mga istrukturang kanilang nasisilayan ay gawa ng engkanto mismo. Mahirap mang paniwalaan pero nasisiguro ni Apolonio na hindi sila pinaglalaruan ng kanilang mga paningin. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, unti-unti silang nakasilay ng mga taong may mahahabang buhok sa muka na animoy nagsisilbing mga balbas. Kulay kayumanggi ang mga balat nito at meron yung taas na halos doble sa taas ng mga ordinaryong tao. Habang pinagmamasdan nila ang mga nilalang na yon, bigla namang nabaling ang paningin ni Apolonio sa kanyang kaibigan nang marinig niya itong magwika ng, "Tayo na, Apolonio. Magtanong tayo sa mga nilalang na yan. Huwag kang mag-alala.
Hanggat narito ako, walang mangyayari sa'yo. Dahil sa sinabi ni Mercito, kung kaya't kahit nag-aalangan noong tumayo si Apolonio, pinilit niyang sumunod sa sinabi nito. Para sa kanya, mapagkakatiwalaan ang pasya ng kaibigan niyang yon, lalo pat marami na itong karanasan pagdating sa hiwaga ng mundo. Nang marating nila ang bukana ng lugar na yon, agad naman silang sinalubong ng mga sundalong engkanto. May mga hawak-hawak yung sibat na parabang handang makipaglaban anumang oras na maramdaman nito na merong pagbabanta sa kanilang kaharian. Nang maramdaman naman ng mga nilalang na yon ang presensya ng hamong sa katauhan ni Mercito, dali-dali naman sila nitong pinalibutan. Inabot sila doon ng halos humigit sa kalahating oras bago dumating ang pinuno ng mga nilalang. Akala nila Mercito magbibigay yun sa kanila ng pagkakataong makipag-usap pero nagkamali sila. Lingid sa kanilang kaalaman, ang mga engkantong naroon sa lugar na yon, nag-uumapaw ang galit sa mga nilalang na merong lihim na karunungan sa kaliwa. Kahit ano pang dalisay ng hangarin nito sa kanilang teritoryo, hindi nila yun kinikilalang isang mabuting tao. Dahil sa paniniwala ng pinuno ng mga engkanto, kaya na may hindi naglaon inutusan nito ang kanyang mga sundalo na patayin sila Mercito. Pagsilay nilang papalapit na ang mga kawal sa palasyong yon, wala na silang nagawa kundi ang makipaglaban. Ibinuhos ni Mercito ang lahat ng kanyang makakaya upang malabanan ang mga nilalang. Subalit dahil sa pagkawala ng anyo niya, kaya kahit anong gawin niya wala siyang kakayahan para yon ay pangibabawan. Dagdag din sa kanyang kaisipan ang kanyang kaibigan na siyang naging sanhi upang magtamo siya ng matitinding pinsala sa katawan bago tuluyang makatakas sa lugar. Sa paglayo nila sa teritoryo ng mga engkanto, naghahabol hininga naman sa pagtakbo itong si Mercito. Hawak-hawak niya ang kanyang tagiliran na walang patidang pagtulo ng dugo. Kahit anong lakas ng kabal at puder nitong si Mercito, nagawa pa ring makatagos ng mahiwagang sibat ng mga engkanto. Dahil sa mga nangyari, kung ano-ano naman ang ginawa ni Apolonio para matulungan ang kaibigan niyang yon. Lahat na ata ng gamot na nakita nila sa paligid ay kanila nang ginamit, subalit hindi pa rin napapatid ang pag-agos ng dugo. Makalipas lamang ang ilang minuto, nagpasya si Mercitong gamitin ang abilidad ng luma niyang bertud upang matakasan ang kamatayan. Ang selyong yon, magtatagal lamang ng 20 taon sa kanyang katawan. Kapag hindi pa rin ito napigilan ang pag-agos ng dugo, maaaring yon ang maging sanhi ng kanyang kamatayan. Kinaumagahan matapos ang insidente, nagpatuloy pa rin ang kanilang paglalakbay. Ayon kay Apolonio, na dahil sa bertud noon ni Mercito, kung kaya't aakalain mo doong parang walang nangyari. Maayos pa rin yon kung maglakad sa kabila ng sugat nitong nagkakaroon ng mga maiitim na ugat sa paligid. Sa paglayo nila sa pinakahuling baryo ng Josefina, tila ba dahan-dahan ang nagbabago ang pakikitungo nila sa bawat isa. Si Mercito noon, paulit-ulit na inilalahad sa kanya ang tungkol sa mga pasatsat na sumusunod sa kanila. Naniniwala kasi itong si Mercito na sa oras na manghina ang hamong, susunod ang mga nilalang na yon. Maghihintay yon sa kanyang pagkamatay upang magawa nitong makain ang tira ng kanyang katawang lupa. Yun lamang kasi ang mga nilalang na kayang kumain sa nabubulok na bangkay ng mga hamong dahil sa sumpa nitong tinataglay at mga lason. Ayon kay Mercito, ang mga pasatsat na sumusunod sa kanya ay ang mga kaluluwang hindi matahimik ng mga nilalang na kanyang kinitila ng buhay. Bagaman espiritual ang anyo ng mga ito, kayang-kaya pa rin siya nitong kainin dahil ang pisikal na katawan ng nilalang na yon ay meron ng kaugnayan sa kanyang katawang lupa. Yon ang magsisilbing daan ng mga pasatsat
para magawa nilang mapagpiestahan ang katawan ni Mercito. Dagdag pa niya na kahit hindi nakikita ni Apolonio ang mga pasatsat, nasisiguro niyang papadami yon ng papadami. Pilit naman niya yung tinatakasan kahit papaano, subalit wala na siyang lakas para tuluyang mapagaling ang kanyang sugat. Isang hapon, habang nagpapahinga sila sa gilid ng burol, nakarinig sila ng mga pagtawa ng bata di kalayuan sa lugar. Pagrinig ni Apolonio sa boses na yon, nanumbalik sa kanyang isipan ang alaala ng kanyang anak noong nasa piling pa nila ito. Dahil sa pangungulila, halos mapahagulgul naman siya sa pag-iyak ng sa hindi malamang dahilan. Sa pagpapatuloy ng mga tinig na kanilang naririnig, agad naman nila yung sinundan. Sa kakasunod nila sa pinagmumula ng tinig, narating nila ang isang maliit na burol kung saan ay merong nakatirik na isang mumunting kubo sa paanan nito. Habang papalapit sila sa lugar na yon, wala silang ibang nararamdaman kundi kapayapaan. Ang kanilang presensya animoy gumagaan at kasabay nito ang pagsilay ni Mercito sa mga pasatsat na animoy hindi na nakakausad. Makalipas lamang ang ilang minuto, narating na nga nila ang lugar na pinagtitirikan ng kubo. Marami doong mga halamang gamot na nakatanim at halos wala kang masisilayang dumi sa lugar na yon. Sa ilang minuto nila doong pagmamasid, hindi nila napansin ang pagdaan ng matanda sa kanilang harapan. Bungad na wika nito sa kanila. Ikaw ba ang ama ng batang ito? Dahil sa tanong ng matanda, bigla namang nabaling ang paningin ni Apolonio sa batang naglalakad na nakahawak sa kamay ng matanda. Pagsilay niya sa mukha ng kanyang anak, walang pagdadalawang isip naman niya yung hinagkan habang patuloy na nagpapasalamat. Sa pagtahimik ng paligid, pilit namang pinapalayo ng matandang yun si Mercito sa dalawa na para bang ayaw nitong makalapit si Mercito sa mag-ama. Matapos namang masilayan ni Apolonio ang pangyayaring yon, tila bang nagkaroon siya ng kutob sa kanyang sarili ukol sa kasalukuyang nangyayari. Maya-maya pa, bigla naman silang napatahimik na mag-ama nang marinig nilang magwika ang matanda ng, At ano naman ang rason mo sa pakikipaglapit ng loob sa mag-amang ito? Huwag kang magtago sa madiling mong pakay, hamong. Kilalang kilala ko na ang iyong kulay. Siguro ang batang ito ang hinahangad mong maging tagapaghalili ng iyong kapangyarihan. Tama ba? Matapos nitong makapagsalita, bakas sa mag-ama ang labis na pagkagulat. Si Apolonio noon, nanlulumong na patingin kay Mercito habang patuloy na inaalala ang kalagayan nito. Para sa kanya, hindi na mahalaga kung ano ang pakay nito sa kanila dahil ang importante, magawa niya yung mailigtas. Isang kabaliwan man kung iisipin ang kanyang nararamdaman, nasisiguro niyang yon ay dahil lamang sa pagmamahal ng isang kaibigan. Sa pagpapatuloy ng pananahimik nila Mercito, dahan-dahan namang nag-usal ang matanda ng mga buhay na katagang magbibigay ng selyo sa katawan niya para makagalaw. Alam nitong wala na siyang abilidad pang makapagpalit ng anyo dahil kung meron pa siya ng ganoong abilidad, maaaring hindi siya makakatagos sa harang na pumapalibot sa teritoryo ng matanda. Makalipas pa ang ilang minuto, wala nang nagawa si Mercito kundi harapin ng matandang yon. Para sa kanya, isa yung tinik na kailangang mabunot sa paraan ng pakikipaglaban. Nang mapagtanto ni Apolonio na gagawa na naman ang kabulastugan itong si Mercito, agad naman niya yung sinigawan ukol sa maaaring mangyari. Hindi niya alam pero pakiramdam niya sa matanda may lakas itong higit pa sa kakayahan ng isang hamung. Maya-maya pa, wala nang nagawa si Apolonio nang masipat niya si Mercitong pinalitaw na sa kanyang likuran ng dyablo ng lupa.
Kasabay ng pagsilay dito ng matanda ay ang pagdakot naman ito ng mga bato sa lupa habang nag-uusal. Sa isang iglap, inihipan niya yon ng mga buhay na kataga na siyang naging sanhi upang maging isang buhay na mutya ang mga batong dinukot nito. Nang masipat naman ito ni Mercito, doon niya tuluyang napagtanto na isang dibinong manggagamot ang kanyang kaharap. Bagaman nalalagay na siya noon sa mapanganib na sitwasyon, alam niya sa kanyang sarili na yun na lamang ang nag-iisang paraan para makilala ng matanda ang abilidad niyang tinatangan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pakikiramdam, napilitan namang sumugod si Mercito. Ipinaloob niya sa kanyang katawan ng dyablo ng lupa upang mas lalong madagdagan ng lakas at kapangyarihan ng kanyang bertud. Subalit maging ang abilidad niyang yon, tila ba hindi na umubra sa kakayahan ng matanda. Kahit ilang ulit man niya yung sunggaban at tagain, hindi niya yun magawang tamaan. Pakiramdam niya, naglalaho ang matandang yun sa hangin sa oras na malapit na itong malapatan ng talim ng kanyang sundang. Ngunit sa kabila ng mga pangyayaring yon, nagpatuloy pa rin siya sa kanyang pagsugod upang magawa niyang malaman ang sikreto ng dibino. Kampante siya noong makipaglaban dito, lalo pat kung pisikal na lakas lamang ang pag-uusapan, walang pagdududang siya ang nangingibabaw sa labanan. Lumipas pa ang kalahating oras, dahan-dahan na niyang nararamdaman ang pagbagal ng kanyang paggalaw. Unti-unti na ding nanlalabo ang kanyang paningin na parabang nakakaramdam siya ng labis na puyat sa labanan. Ang matanda naman noon, panay lamang ang pagtawa habang umiikot sa kanya. Nang hindi na maatim ni Mercito ang mga nangyayari, doon na siya nagsimulang magpakalat ng mga usal sa paligid. Lahat ng nalalaman niyang malalalim na lihim ay kanya nang binitawan, subalit ni isa sa mga ito, wala pa ring umubra sa matandang dibino. Habang sinasalag nito ang bawat pag-ataking kanyang pinapakawalan, paulit-ulit lamang yung tumatawa na parabang matagal na nitong alam na siya ang may lamang sa laban. Halos hindi na masukat na pang-iinsulto ang natatanggap noon ni Mercito, subalit pinilit niya pa ring maging kalmado. Napag-isip-isip niya na kung magpapadala siya sa pang-uudyok ng matanda, maaaring yun na din ang katapusan ng kanyang buhay. Naniniwala kasi si Mercito na kapag nagawa na siya nitong matalo, hudyat na din yon ang kanyang pagkamatay. Ano hamong? Nakakaramdam ka na ba ng takot? Sumugod ka! Ipakita mo sa akin ang kakayahan ng mga demonyong nananalaytay sa dugo mo! Wika ng matanda matapos nitong masilayan ang kanyang pag-aalangan. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagtawag ng matanda sa 9 na kabalyerong nagtatangan ng iba't ibang uri ng selyo. Paglitaw nito sa lupang pinaglalabanan nila, agad din naman yung pumalibot sa kanya at kasabay nito ang pagpupumilit nitong kunin ang bertud ng kalumpang sa kanyang sistema. Patuloy naman yung nilalabanan ni Mercito pero hindi naglaon na gawa na itong makuha ng matanda. Sa paghiwalay ng 2 bertud sa kanyang puder, agad namang bumagsak ang katawan ni Mercito sa lupa. Nang masipat ni Apolonio na papatayin na yon ng matanda, walang pagdadalawang isip naman niyang nilapitan ang kanyang kaibigan para yon ay sagipin sa tiyak na kamatayan. Huwag niyo siyang patayin. Pakiusap, kung hindi niyo talaga maiiwasang kunin ang kanyang buhay, mas mabuting buhay ko na lang ipalit niyo para sa kanyang kaligtasan. Hindi na iba sa akin si Mercito. Kahit lahat ng sinasabi niyo ay totoo, wala pa rin akong karapatan para siya ay talikuran. Sa kanya ko lamang naunawaan ng lahat. Ang pakiramdam ng merong mga hindi kadugong nagmamahal sa'yo na walang hinihintay na kapalit. Alam kong sa kaibuturan ng puso ni Mercito, isa siyang mabait na tao. Wika ni Apolonio. Dahil sa sinabi nito,
Bahagya namang natigilan ng matanda sa kanyang gagawin. Maliban kasi sa pag-iyak ng bata, kitang-kita din niya ang nanlulumong mga mata ng bata na pilit niyang iniligtas mula sa mga kamay ng hamong. Nang mapagtanto niyang wala na siyang kakayahan para yon ay bawian ng buhay, nagpasya siyang sakupin ng mabuting presensya ang dalawang mutya ni Mercito. Naibalik naman yon ng matanda sa kanya pero ang mutyang yon ay labis ng nakakapanibago. Maliban sa purong kana na ito, wala na ding nararamdaman doong presensya si Mercito na pinupuspos ng demonyo. Maging ang kanyang gabay ay hindi na niya nararamdaman na parabang nagsilaho na lamang ito. Sa paglipas ng oras, nananatili pa ring naghihintay sa labas ng kanilang tahanan ang mga pasatsat. Alam ni Mercito na nananatili yung sundo kung kaya't nagpasya siyang taus-puso yung kaharapin. Ayon sa kanya, baliwala na ang buhay niya sapagkat lahat ng mga bagay na nagbibigay kagalakan sa kanya ay tuluyan ng naglaho. Ang isang hamong na walang kakayahang magpalit anyo at gumamit ng bertud ay para lamang isang taong nalagay sa matinding kakahiyan. Kahit anong gawin niya para maiahon ang kanyang sarili, hindi na mababago ng mga ito ang totoong nangyari. Sa paghupa ng tensyon sa paligid, inabisuhan ng matanda si Mercito na manatili sa loob ng kanyang teritoryo. Sinabihan din siya noon ng matanda na huwag kagalaw ng mga bagay na hindi niya pinahihintulutang hawakan kung gusto niyang tumagal pa ang kanyang buhay. Mananatili sila sa lugar na yon hanggang sa maglaho ang mga pasatsat bago sila tuluyang makauwi. Sa pagpapatuloy ng kanilang pananatili sa bahay ng matanda, doon nila napag-alaman na tuluyan na nitong nabura ang lahat ng abilidad ni Mercito na may kaugnayan sa pagiging hamong nito. Magagawa naman niya yung maibalik sa kanyang sarili pero maghihintay pa siya ng susunod na 50 taon upang muling makakuha ng bertud sa puno ni Judas. Ayon sa matanda, maaaring hindi na maabutan ni Mercito ang paglitaw ng kanyang bertud dahil wala na siyang agimat na magpapatuloy ng kanyang buhay. Wala na din siyang kakayahan para madaya ang kamatayan sapagkat lahat ng kanyang alam na lihim na karunungan ay tuluyan ng inabo ng matanda. Sa madaling sabi, si Mercito noong mga oras na yon ay isang taong may malalim lamang na karunungan na hindi niya magagawa pang magamit at maisakatuparan. Dagdag pa ng matanda, yun din ang dahilan kung bakit hindi siya nasunog sa kabila ng napakalakas nitong presensya. Sa paglipas pa ng araw na paghihintay nila, dahan-dahan nang natanggap ni Mercito ang kapalaran ng kanyang buhay. Ang ginawa niya para mapagsisihan ang kanyang mga kamalasan ay ang manalangin habang patuloy silang nananatili sa lugar na yon. Nang dumating sa puntong hindi na niya maatim ang mga bagay na nangyayari sa kanya, nagkusa siyang yakapin ang parusa ng mga pasatsat. Sa ilang libong kaluluwang ligaw na pumasok sa kanya, tuluyan ang nagkaroon ng taning ang kanyang buhay. Naniniwala ang dibinong matanda, aabutin pa siya ng ilang dekada bago tuluyang makapagpahinga. Masyadong mapaghiganti kasi ang mga pasatsat kung kaya't sinisiguro nitong hindi muna mamamatay ang mga pinaparusahan nila. Nais ng mga nilalang na yon na tanggapin ng mga pumaslang sa kanila ang pagsisisi at pagmamakaawa bago nila yon tuluyang hayaang makatawid sa kabilang buhay. Sa pagsapit ng taong pangkasalukuyan, taong 1966, nakahiga na lamang si Mercito sa kanyang mumunting higaan sa labas ng kanyang bahay na malapit sa mga puno ng kalumpang. Akay-akay siya ni Apolonio, umiiyak habang pinagmamasdan ang katawang lupa niyang dahan-dahan ng namamatay. Kahit may mga pagkakamali si Mercito sa kaibigan niyang yon, hanggang sa kahuli-hulihan, nagawa pa rin itong manatili at huwag siyang iwan. Napakalalim ng ugnayan nilang dalawa,
na kahit may masama siyang binabalak sa anak nito, nagawa pa rin siya nitong kilalanin bilang isang mabuting tao. Sa paglakas ng parusa ng pasatsat sa katawan ni Mercito, panay naman ang panginginig ng kanyang katawan, hanggang sa dumating ang puntong unti-unti na niyang nararamdaman ang paglakas ng kanyang sariling wisyo sa kanyang katawang lupa. Apolonio, makinig ka. Marahil ito na ang huling habiling ko para sa'yo. Mabuti kang tao. Patawad sa lahat ng mga kasalanang nagawa ko. Pero Apolonio, maniwala ka man o hindi, buong buhay ko naging totoo kong kaibigan sa'yo. Oo, pinagtangkaan ko ang anak mo, pero hindi ibig sabihin nun trinaydor kita. Ang pagsasali ng kakayahan ng isang hamong sa anak ng kanyang kaibigan ay isang kadakilaan kung maituturing. Isa yun sa aming ritual bilang pagkilala sa taong nais naming pagmanahan. Noon pa man na itatako na sa sarili ko na ayaw ko nang mabuhay pa ng matagal. Subalit sa pagdating mo, unti-unting nagkaroon ng kulay ang madilim kong mundo. Maraming salamat, Apolonio. Maraming salamat sa lahat ng mga ginawa mo. Kahit sinusunog na ang kaluluwa ko sa impyerno, patuloy ko pa ring maaalala ang mga kabutihang iyong ipinakita. Nang hihinang wika ni Mercito. Matapos nitong makapagbigay ng kanyang huling mensahe, agad din namang tumigil ang pagtibok ng puso nito. Habang pinagmamasdan ni Apolonio ang naghihingalo niyang kaibigan, wala naman siyang nagawa kundi ang mapaiyak habang akay-akay ang katawan nito. Maya-maya pa, mapayapa na ngang namatay si Mercito. Sa paglipas ng panahon ng pagkawala ng kaibigan niyang yon, mas lalo pang naging matatag si Apolonio sa lahat ng suliraning kanilang kinakaharap ng kanyang pamilya. Ang kanyang katatagan at katapangan ay nakuha niya sa kanyang kaibigan na isang hamong at ang nakakuha ng mutya ng kalumpang na kilala bilang punong pinagbitayan ni Judas. Okay, opinyon ko sa buong series. Medyo nalungkot lang ako kasi namatay pala talaga si Mercito. Akala ko haba pa yung pagiging magkaibigan nila eh. Pero nakaka-touch, no? Yung pagiging magkaibigan nitong dalawa na purong-puro, na kahit na nasa magkaiba silang panig, eh hindi hadlang yon para sa pagkakaibigan nila. Yun lang din, medyo naiinis talaga ako kay Mercito kasi nasa karakter niya na talaga yung pagiging traitor. Isipin niyo, matalik niyang kaibigan gustong gamitin ni Mercito yung anak nun para magtanga ng mutyang tinatangan niya. Pero ending, hindi nagtagumpay ang kasamaan laban sa kabutihan, 'di ba? So, ang ganda lang ng takbo ng kwento, sobrang smooth lang. Though hindi siya yung tulad ng inaasahan ko na umaatikabong bakbakan patayan. Pero marami tayong matututunan sa kwento ni Mercito. Yun nga yung pagiging kapwa, pagiging makatao natin na kahit hindi naman purong tao si Mercito, eh pinakita niya yon sa pagiging magkaibigan nila ni Apolonio. Pero sobrang dami ko pa sanang tanong sa kwento na to, kaso nga lang hanggang dito lang talaga eh. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.